walang nakakuha ng bacteria galing sa mga bagay na ibibigay mo sa bibig nila. So, una, tapos na yung hand washing. So, first, always read the label. Lagi nyo naman nakikita yan dito. Kung ilang measure ng gatas at saka ng water ang ibibigay. Or always follow the prescribed by the doctors or by the pediatrician. So, sa paggagawa ng formula, inuuna muna yung water. Pag sinabi kunyari na 2:3, ibig sabihin nun, yung measure ng 2 is yun yung water. So, yun na muna ang ilalagay. Make sure na nasa level yung water. Bakit kailangan mauna yung tubig sa gatas? Para hindi sumubra. Para hindi sumubra. Yung content ng gatas. Yung sa bahay na, Tama yung pag measurement. magsasabon Kasi pag ka ng nauna yung bata, gatas, pwedeng Kulang ang tubig. nasa labas siya ng Pag bata. kulang ang tubig, Bago mo siya ilalagay, hindi tama yung magdadagdag mo. nutrition na mabibigay mo sa baby. Kapag ka naman table. sobra yung powder milk, pwedeng mag-constipate yung baby or mag-create ng other problems sa digestive system niya. So, tubig muna parate. Kasi yun yung tamang sukat. So, tawag na, di ba, calibrated feeding bottle. Kaya may measurement. Calibrated dapat. Ilalim ng tubig po sa ginagawa. Kapag ka nag-scoop kayo ng powdered milk or ng formula ng baby, hindi pwedeng taktakin. Pwede ganyan. Kailangan. O bakit hindi pwedeng taktakin? Kasi sobra yun. Spatula. Kasi hindi accurate yung measurement. So kung wala kayong spatula, pwede nyo naman gamitin yung lid mo. But there's also concern na yung lid is contaminated. So much better na May spatula. spatula or spoon, basta anything na magle-level ng milk. Ito, paano ang procedure nito pag shake mo? Pa ganon lang, hindi pa ganon. Ganon kasi pag-accumulate siya ng bubbles na pwedeng maging abdominal polyps. So, ganyan lang siya pero ganyan. Or ganito lang. Pero sa totoong Ganito or gano'n. Huwag daw ganyan. Pwede ganito. Kasi dami ng pula. ko parang Ganun pala yun. ganun naman. Tapos ganun. Pero pag ganun ka, doon sa may mapil siya. Tapos na sa pag-prepare ng formula, kukunin natin si baby. So, paano yung proper way ng feeding? So dapat semi-upright yung position ng baby. Siyempre, hindi dapat mas mataas ang tiyan. Bakit? Kasi magre-regurgitate yun. Yung pinadede natin lalabas ulit. Or pag busog tayo, Or pwedeng mag-cause ng aspiration sa baby. Pwedeng mapunta yung gatas dun sa kanya or sa lungs. sa bata. So, before mo ibigay yung formula, kailangan i-test nyo muna syempre kung mainit yung milk. Saan yung dapat i-test yun? Sa dito o dito? Pwede Saan? Oh, dito. Siyempre dito. Bakit? Mas sensitive yun. Mas sensitive kasi po sa heart. Mas madali natin mararamdaman yung tamang temperature. Pinatawad naman, dito, kailangan make sure na yung nipple niya ay nakasak sa lips ng baby at yung gatas niya naka-full. Hindi pwedeng may hangin o ganyan. Yan kasi Yan baka yung nagkakos na Pero kung hindi kami na mabata na rin ako, parang anti-poison. O yun yung sinasabi, yun yung mga bagong technology na syempre, pero pag mga bundok, mga taga-bundok pa. Pero kasi yung standard, talagang tatanungin kasi paano kapag walang ganun. Pero meron na ng mga hindi masyadong mayaman na pamilya. Yun.
Uwi siya pa. Anak na yung salmon. So, yun yung sinasabi kanina na huwag niyo pipilitin yung baby na paubos lahat yung kanyang milk kasi pwedeng busog na siya. Feed on demand. yung tawag doon. Feeding on Pwedeng demand. busog na siya or hindi niya feel lang talaga na. Kaya halimbawa malakas siyang kumain, kalahati, naubos na niya. So anong next mo gagawin? Naka-half na siya. Birth. Paano naman yung position ng pag-birth? Ang first siya, over the shoulder. So, Dapat ito yung make sure na common. meron kayong Bibs. info dito para hindi kayo Expert, sino yung may anak dyan? Ayan, alam na sa'yo. Nalungaran. Pag ganyan. Tapos gently pat. Gently pa, Gently gently pat. lang. Hindi ganon. Alam mo, matanggal yung baga ng baby. Nakalas na nakapag-dible lang Oo, pala. ganyan lang. Or other way, pwede siyang Top. nakaupo.